فيها مستهلك خفي بس ما تدري عنه، وهذا المستهلك ما هو فرد من أفراد الأسرة أو واحد من سكان البيت. تعالوا نتعرف عليه ونشوف مع بعض الأضرار اللي يتسبب فيها. المستهلك الخفي هو التسربات المائية، واللي يتسبب ارتفاع استهلاك المياه وتهدد سلامة المباني. ومن أشكال التسرب المائي وجود تصدعات أو تشققات في الخزان الأرضي، أو خلل في أحد أجزائه، أو وجود مشاكل في نقاط الاستخدام النهائي في المطبخ ودورات المياه وغيرها، أو حدوث تلف في الأنابيب المائية أو المواسير الخاصة بشبكة المياه والتمديدات الداخلية. ومن علامات وجود التسربات ارتفاع معدل الاستهلاك أو تقشر الدهانات أو الانتفاخات. وعشان نحافظ على سلامة منازلنا من التسربات، بادر في الكشف عنها بنفسك أو عن طريق طلب مقدم الخدمة المؤهل للكشف عن التسربات في منزلك من خلال تطبيق كشف. اكشف عن المستهلك الخفي وحافظ على سلامة منزلك. المركز الوطني لكفاءة وترشيد المياه.
Wala yung sound. Guys, good evening. Pasensya na guys, nasa kusina pa si host.
Yan ka lang ba sa tenga ko? Nakalive ako. Ayun pa. Sige. Dito na ako sa taas eh.
Hello, good evening. Good evening, guys. Ayan, dalawa na headset ko ba? Nadidinig ba ako dyan? Parang ang lakas ng aking ano ba? Lapit ng aking cam, guys. Sorry naman. Saan na yung cellphone ko? Hello, guys. Ayan, kaakyat lang ni host. Malakas ba boses ko? Yahoo! May tao pa ba dyan? May tao pa ba dyan, guys? Sorry naman, late si host. Naghanap buhay pa ba? Guys, naghanap buhay pa ba? Pa-connect naman guys sa nakapin guys. Salamat. Ayan, nandito na ako. Yung gustong umakyat guys, pwedeng umakyat. Ayan. Idol Sipal, thank you. Guys, tapos na kayo guys sa nakapin guys. Go Batman. See? Play the video your ano. Ngayon lang ako guys nakaakyat guys. Alam nyo na. Si host, laging nasa ano ba? Yan oh. Idol Sipal, ayan. Para ang layo ng camp ko. Saan ba ako pepwesto? Tagal ko na kasing hindi nakapag-live ng ganito ba? Parang ang itim ko pati sa ano, sa camp. Si Rogie, nandiyan ka pa ba? Andito na ako. Sino gusto umakyat? Ayan, finish. Sino gustong umakyat? Idol Sipal, akyat ka? Magbaba ako ng hagdan. Sino may gusto? Ayan, guys. Na ano ba? Parang mali lang. Copy paste. Ayan. Kung kailan ako umakyat na wala na yung tao. Asa na yun? Malakas ba yung ano ko dyan? Ang hirap talaga no kasi si kapatid ano napuyat siya kagabi kaya guys, please connect sa nakapin po. Ayan. Si Rogie, namamalansya ka pa ba? Akyat ka. Muhammad, thanks for coming. Ayan. Ayaw ko kasi may kahati ka na sa kaganda. Akyat ka, Idol Sipa. Joke lang yun, kaya tayo. Muhammad, shout out from CC Idol Sipal. Ayan. Magkapatid kami sis ni Bicolana. Ako ang pinakapanganay sa amin. Ano siya, pang-apat sa magkakapatid. Ayan. Parang ang layo ko sa kama, no? Saan ba dapat ako dito? Kasi ang lapit ko masyado. Ang hirap nang hindi na nakapag-live ba ng ano.
Ngayon lang kasi kayo, malakas ba yung ano ko, background music? Kuya Ted, sino ba gustong umakyat-akyat na? Idol Sipal, akyat ka, kanta ka. Malakas yung ano ko. Ang tagal kasi matulog nung bata. Mag-ano tayo, mag-view tayo ng mga ano ba? Yung mga nagbaba ng kanina. Hindi ko siya ma-view kasi isa lang yung naiwan kong cellphone sa baba. Ito lang pang pin ko. I-view ko nga yung ano mo na Idol Sipal. Nasaan na yon? Binaba mo link kanina. Ngayon pa lang ako mag-view ng mga ano nyo, mga link. Kasi kanina, hindi ako makaano. Parang late man yung aking cellphone. Sisi Idol Sipal, baba mo nga ulit yung binaba mo kanina, i-view ko, ayan. Ano, ano? Oo, pang-apat siya, ako pinakapanganay. Magkaano ba kami, hindi kami magkahawig? Ano, oo, pang-apat kasi dalawa sumunod sa akin lalaki bago siya eh. Guys, naka-ano na kayo guys? Tapos na kayo sa nakapin guys? Malakas yung boses ko dyan, sis. Ayan, nandito ko sa bahay mo. Pang 19 tamsak ako. Ano to gulay? Ano to sis? Ang ganda niya, ano to? Talbos ng ano to? Ang ganda. Ayan, tapos na ako sa iyo, Sisi. Inantok siya, natulog. Hello, Dojun TV. Thanks for coming. Nawala na yung tao. Kung kailan ako umakyat na, nawala na lahat. Dojun, akyat ka. May kasama ako dito. Kanina ang daming tao. Ngayon nawala na nung kailan nandito na ako, gayatay. Tagal kasi matulog ng bata. Doyjon TV, mega love shout out from Idol Sipal. Ayan. Go Batman. Thanks, my friend. Parang late man ang aking ano. Nagkandawalan sila lahat. Hindi yata. Salamat sa patamsak, Doy. Sino guys hindi busy? Samahan niyo ako sa taas si Rogin na malansya daw. Sis Rogin.
Hello, Idol Sipal. From Donjoy TV, ayan. Ngayon lang ako nakapag-LS, ngayon lang kami nagkaroon ng ano ba, nagkaroon ng net. Pag wala ka talaga kami, hindi kami bumili ng net, wala kaming net sa kwarto. Kaya, malakas ba yung ano ko dyan? Yung background ko? Guys, please naman sa nakapin guys. Salamat. Doyjun, akyat ka, kanta ka nga. Samahan mo ako dito, wala akong kasama sa taas. Sa Idol Sipal, ayaw akong samahan. Para ang lapit ko sa cam. Layo-layo akong konti ba? Kaso yung headset ko, parang dito maganda. Mag-ano nga tayo, mag-open, mag-ano tayo. Idol Sipal, salamat ha sa pag-stay mo sa akin. Naka-isang oras na yata ako. Mag 2 hours lang tayo. Ayan. Kagabi kulang ano yata ako kagabi. Ilang oras kami kagabi. Natapos kami mag-alas 12 na. Ayaw mo talaga umakyat. Samahan naman kita dito sa baba. Nagkandawala na sila. Ang tagal ko kasi halos isang oras ano. Ang ano kasi nung bata ang kulit, ayaw matulog. Ang tagal ko tuloy nakaakyat. Oh, isang oras, 'di ba halos 57 minutes ka na, oh, 'di ba? Tapos ngayon lang ako nakaharap sa inyo. Doon ba ka dyan ng ano mo dyan? Bahay ba? Ang saya-saya kagabi. Hindi pa sana inaantok na kasi yung kapatid ko ba, tsaka mag-alas 12 na. Di kasi ako marunong kumanta, Sisi. Hindi ako katulad ng kapatid ko ba. Pagka kumakanta ako, nagkakandalawala lalo tao. Kaya hindi na lang ako nakakanta. Ay, gatay. Nagla-live ka ba, Sisi? Idol Sipal, nagla-live ka ba? Go Batman! Thank you, my friend! Si Go Batman, nag-stay din yan sa akin kagabi eh. O, di ba? Hanggang sa matapos yung aking live kagabi.
Ang init. Bukas na yung aircon ko pero pinagpapawisan pa din ako. Ano ba yan? Uy, wow! Thank you! Doy Jun. Ang aga naman itong pamasko mo sa akin. Hindi ka nagla-live, Sisi. Doyjon TV, thanks. Thank you sa blessing. Ang agang pamasko to, maaga. Akyat ka nga. Ba't hindi ka nagla-live, Sisi? Thank you. Salamat sa blessing, Doyjon. Ang ang premiere mo, laging tulog pa ako. Sa umaga na lang ako nakakapag-replay ba? Utot-utot pa ako ng tulog, no? Utot-utot talaga. Giyatay. Malakas ang boses ko dyan. Nasa basa kuping, may nasa bas ka? Andyan sila kanina, Doy. Ang tagal ko sa baba. Ngayon lang ako umakyat. Kanina pa ako naka-live, pero ngayon lang ako umakyat kasi nagpatulog pa ako ng bata. Nagkandawala tuloy sila. Hindi nila ako na-intay ba? Papasok ka ba? Punta saan? Hindi ko pa makita yung bumba. Basta ko may puntahan ako. Sige, ingat. Ingat. Punta ka sa mamasyal ka? Oo, malakas na boses mo. Pangit, maganda. Ingat, Doy. Pasensya ka na ha. Kung hindi naaabutan yung mo ba? Ang iyong premiere. Wow, thank you. Thank you, Batman. Go Batman. Thank you very big. Thank you. Salamat guys sa regalo nyo kay Ping. Ayan. Go Batman, your banana is coming ha. Naka-process na. Nagugutom ako guys. Idol Sipal, nakadikit ka na kay kay Go Batman. Doy Jun, baba ka nga ng bahay mo, Doy. Baba ko nga yung bahay mo. Idol Sipal, thank you, your blessing. Thank you sa blessing. Ayan. Paano to? Hindi pa masyado kasi akong ba. $3 million in the house. Thank you. Oh no, the banana. So let me find it. Yeah, your banana is coming. 300 subscriber. Kagabi kasi Idol Sipal nandyan ka, 'di ba? Na namin kagabi nung kapatid ko. Kaya lagi kong naaano yung mo, Doy. Tuwing paggising ko, nakikita ko. Minsan kasi kung magising ako, ay kanina nasarap na naman ang tulog ko. Nagising ako mag 8 o'clock na, yung kapatid ko, kung magising yon 5. Magkaano kami ng oras ba? Kaya siya, Idol Sipal, maaga siyang umaakyat. Ako naman late.
Kasi maaga siyang nababa. Sige guys, enjoy lang. Baba ka na, Doy? Pagka may time ka, Doy, balik ka ha. Wala kaya akong kasama, nawala na yung mga nawala na yung grupo nung gabi. Yung sa gabi tayo, nawala na sila lahat. Pero sabi ni Sis Rugin, aakyat daw siya. Baka hindi pa tapos mamalansya. Si Abo, nawala na. Nandiyan kanina si Wings. Ayan. Guys, please connect sa nakapin, guys. Aki po. Oy, ingat, Doy. Ingat sa sa biyahe ba. Thank you so much, Ping. Salamat, Doy. Salamat sa regalo mo ba. Oy, Doy. Next month, may Grand LS ako. Magpapag-Grand LS ako next month. Magpa-game ako minsan lang ngayon. Next month, abangan mo. $4 million in the house. Guys, mag-type naman kayo dyan, guys. Para may makita naman ako, mabasa naman ako. $4 million in the house. Hello, Wings! Wings, akyat kasamahan mo nga ako. Wala akong kasama ba? Taganap talaga ng kasama si Ping. Sige na, please. Si Doy nasa daan daw siya, hindi siya makaano ba. Nandiyan binaba ko kanina yung ko, bahay yung aking hagdan. Sige na, please. Nawala na yung sound ko. Okay ko. Sige, nasamahan niyo ba ako ba? Magkanta tayo, magkanta. Kay Wiz. Mega love shout out, bossing. Sabi ni... Sana yun? Mali. 5 million in the house. Salamat sa inyo, guys. Magpatugtog tayo. Samahan mo nyo naman ako dito ba? Budots naman tayo, budots. Ang hirap lang hindi marunong kumanta, di ba? Ano ba, yung tahimik ang aking live. Tahimik, my brain is Wag tayo, magbudot tayo, budot. Ano to, budot? Budots remix. Mag tayo, para... Wings, akyat ka, Wings! Samahan nyo naman ako, no, CPR. Budot, ano ba yung budot? Budots. Ayan. Para mag-music na lang tayo. Hindi marunong umano talaga si host ba? Hindi tayo marunong kumanta. Ayan, malakas. Parang pangit, ano? Malakas na? 5 million in the house. Salamat, guys. Salamat. Ayan.
Doy, nandito ko doy sa bahay mo, doy, oh. Nasa commercial pa ako. Ito ba ako nakaan dito? Pakikita ba dyan? Ito. Malakas ba yung ano ko, background ko? Mas malakas pa sa boses ko? Andito pa ako sa bahay mo, ano, Doy. Bino ko yung ano mo, yung laki naman ng isda ba? $4 million in the house. Salamat, guys. Para napakalakas ng aking background. Hindi naman. Ang galing naman itong manghuli ni Doy. Ito pa ako, oh. Kita ba? Wings! Akyat ka, Wings! Binaba ko yung bahay dyan na yung hagdan. Sisi Rogie, nasa baba pa ako, Sisi. Si Wings, ayaw sumagot, Wings. Sakit ka. Kantahan mo ako. Kantahan mo ako. Ang laki ng isda, oh. Anong isda yan? Di pa ako tapos. Type naman kayo, guys, nang may mabasa si Pinkay. Labo talaga ng mata ko. Tinititigan ko pa kung lubat na ba ako, ano. Nag-review ako ng ano ba? Ano? Peraha? Ang peraha. Nasa baba pa ako, Sisi. Peraha? Ano peraha, Sisi? Peraha, yung isda. Ano peraha? Hindi ko alam yon. Alam ko lang tilapia. Anong peraha? Laki na pala ng bahay ni John, nasa 3K na.
piraha yung isda. Hindi ko alam yung sis. Ewan ko kung nakakita na ako niyan sa atin. Meron yan sa atin. Akala ko naman pirahan. Iba yung pagkaintindi ko ng pirahan. Akala ko pera. Nagtinawa na naman ako dito ba? Wing, sakit ka. Samahan mo nga ako. Wala talaga akong alam ba? Kaya tay. Tinan ko nga yung ano dito ni ano. Wala talaga akong alam dyan sa ano ba. I want banana and I'll come to. Ano daw yung sisi? Pagkatagalog mo ngayon sinabi ni ano? Sinabi ni Go Batman. Sa Amazon River yan, sisi. Kumakain ng tao. Host, baka maihi ka. Oy, ano daw yung sinasabi ni ano? Samahan niyo nga ako dito sa taas. Giatay kayo ba? Ano daw? Hindi pa talaga ako nakakita ng ganyan, promise. Sa tanda ko na to, hindi pa ako nakakita. Iba yung pagkaintindi ko ba? Iba yung pagkaintindi ko. Di ba? Ang aking phone, lahat nakaano yan, oh. Hindi pa tapos, oh. Itong isa maiksi. Ilan na ba yung ano niya? Oh, 600. Bukas pa, anuhan ko na ito ba? Oh. Ano daw? Sa TV ko lang yan nakikita, sisi, kasi nasa Amazon River lang yan. Sana all yayaman. Oy, yun daw ako tumansipi ba? Gusto mo, bigyan kita isa. Mamili ka isa. May isa pa dito, oh, yung pantugtog, oh. Ayun. Hindi ko tuloy maiano. Tapos ito yung ano pantugtog, oh, 'di ba? Pili ka. Puro na kaya sira. Ako na lang matino, mayamanin yan sa Kuya Wings. Sana all mayamanin. Wings, umakyat ka nga, giatay ka. Nagkakwentuhan ako dito ba? Sakit ang bindi ko. Nakakamiss na kaya yung magkakasama tayo sa gabi? Namiss ko kaya yun? Ang puro katarantaduhan ba? Katarantaduhan talaga. Ayan o. Puro talaga katarantaduhan? Ano daw? Halata naman, ano daw? Ano daw? Ay, ano daw? Ano, Weng? Yatay ka. Hindi ko makita yung ano, ang tagal pa nung ano, oh, nakarami na yata si Doy ng ano ba, oh. Di pa tapos yung kanilang ano, tapusin ko. Oy, Wings, hindi na kita madalang na kitang makita. Wings. Madalang na kitang makita, Wings.
Oh my. Kaya nga, Kuya Wing. Matatapos na. Go Batman, I play your video. Punta ako sa, ano yung sa Inping, bibili ako para pag gising ko. Ah, sige, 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 ingat. Ingat, ingat, ingat. Ingat. Gusto mo sama mo ako? Kumpisa na naman ako ng katarantaduhan, Doy. Sana yun? Hindi pa tapos yung kay Doy. Mega love shout out, Kuya Doy. That is my best friend. Oh. Ano daw, house daw ng kanyang best friend ni Go Batman. Ayan. Ang ganda dito, oh. Pero hindi pa ako nakatikim ng isda na yan, promise. Kaya hindi ko alam. Kahit ako may edad na hindi ko pa nakita 'yan. How's your best friend? Ano? Go Batman? Malakas ba yung boses ko dyan, guys? Hindi pa ba tapos? Yan, tapos na. Finish the video. Ayan. Ang pangit naman talaga ng isa kong cellphone ba kasi hindi siya Next one will be my home. Why dogs? Oh. Sige, sige, sige. Ako nga, senior na, hindi pa din nakakakita ng ganyan, host. Ako hindi pa talaga nakakakita. Iba yung nakikita. Tignan mo, Sisi. Ping, sabihin mo kay Kuya. Oo nga Doy, patikimin mo nga ako. Kaso nga lang, ayaw ko ng parang hindi ko siya parang sa tingin ko, yung isda na yung parang matabang. Ano ba lasa nun, Doy? Doy, ano lasa nun? Parang sa tingin ko matabang. Like with close to the airport. Rogin! Kinakausap ka ni Go Batman. Ano nakita mo, host? Luto-luto fish. Ano to? Hindi pa tapos, oh. 6 million in the house. Thank you, guys. He is the one half smile away. Kausapin mo nga yan si Rogin kasi alam ko mas maano kasi. Nangalay na ako ba? 6 million in the house. Hindi pa tapos, oh. Tapusin ko yan. Go Batman! Drop your link, Go Batman. Hindi ko na yung niya kanina yung mga binababa niya kasi nandun ako sa baba, 'di ba? Isa lang yung cellphone ko. Kaya ngayon lang ako ng mga nyo, mga link nyo. Sisi Rogin. Sige, go, Sisi Rogin. Kausapin mo. Yun talaga ang tinanong, Many of my views from 1 year ago transfer the... Aray ko, ang daming matanong yung talaga tinanong ni Sis Rogin ba? Aray ko.
Ang lakas ng ano ko, no? Background ko, no? Oy, single daw. Oh, really? Batman? Projen is single also. Batman, my friend is single also. Ayun, nawala na tuloy yung song ko. Namanhid yung pa ako. Nawala na. Lubat na ba? Host, ang samaan ng tingin ng kabay. Rico, namanhid ang pa ako. Sabi nga nila kamukha ko daw yung kabayo, giatay. Nasa na tuloy yun? Nawala na tuloy yung kanta, nawala na. Maghanap tayo ng ano daw, wait lang, hindi ko pa nababasa yung mga comment niya, wait lang. Hanap tayo ng ano. Kausapin mo si Srojen, ano daw yun, namukha mo tuloy. Buang man kasi to si ano ba. Maghanap tayo ng ano. Ayaw niyo ako samahan dito ba sa taas ba? Oy, si Srojen, si ano daw, single. Si Batman, what kind of song you have? Batman. Parang hindi maganda. Anong song ba? Wait lang. What kind of song? Step ko kayo nakapagod dito nga. Hayaan nyo na yung nandyan sa baba ay walang tao. Basta nandito tayo lahat sa taas. Natulog na naman tuloy ilong ko ba? Wait lang, magbasa ako ng ano. Wait lang. Like 6, 4, 7, 4, 8, 4, but... Si Rogin, sagutin mo yan. Tapos na ako doon sa ano mo. Parang hindi na tayo masaya katulad nung dati ba?